Ayun, shout out si Sir Sigma Motorsiklo. Yes. Ayun Ayun, suportahan natin si Aldi. Sa Sigma Pilipinas, suportahan natin. Okay, thank you sir. Ayos. Ayun yung motor niya, Sigma. Ayun Nagbibising niya big bag. Ayun yung motor ko. Asan yung nagre-request kanina na i-sound check? Oo ba? Ay, ako. Sound check daw, sound check. Ay, ikaw, okay. Alright. Huwag mo na i-sound check yun sa akin. So, sound check natin yung mga tropa ni Sir Sigma Motorsiklo. Sound check natin. Okay. Wow naman! Okay. Ano ba alam sir? Franklin Ocampo. Franklin Ocampo. Okay. Sound check. Sige, bomba! Okay. Sound check yung motor ni sir. Yung sa akin? Okay. Nakakahiya yung sa akin eh. Oo, di ba? Ayos! Okay sir, okay. Anong pangalan mo sir? Emmanuel Casigna po. Okay. Next kayo ha. Pinlag na Yan. po. Meron lang po. Okay, slow lang ha, bomba. Sige. Okay na. Ha? Isa pa? Na. Ikaw rin? Sino pa? Ikaw? Okay na? Okay, sige. Hop! Pangalan muna. Raymond Banyaga po. Okay, sige, bomba. Okay. Okay, may nag-request na ng bomba. Anong pangalan mo, sir? Ano po? Pidel Buda. Ha? Pidel Buda po. Pidel Buda. Buda. Okay, bomba. Okay, ayos na. Ano po? Thank you po. Thank you. Ay, baka hindi ka makita yung naman eh. Pipicturean Ano kaya maganda music sa may dignity ah? Brong brong! Kaya nga, hindi ka na, samahan ka namin. Dalian mo na! Sige na, tayo ako. Dalian mo na! Tayo ka na. Si Raymond nga, Dalian mo na dito! Bilis. Hindi ka na. Ba't pala May magsisisi ka. One sticker mo. Ayaw kasama mo, man. Samahan mo nga rin. Sige na. Samahan mo nga rin. Sige na, nagsosolo na eh. Agaw. Yun o. Okay. Ano na guys? Okay na guys. Oh, sticker. Meron na kami. Shout out. Oh. Naiyak kami. Bola lang yan. Ano ma'am? Jenica! Jenica. Okay. Oh, baka may gusto kayong batiin, barkada nyo. So, sa tatay kong namatay na. Shoutout sa mga taga-bagong silang Oh, sige po. Ilan kayo ma'am?
Okay. Okay. Ay, Alden mo to ka. Sticker. Sticker ngayon, Mat. Bomba. Okay. Sino yung bubomba sa inyo? Ikaw. Bomba, boss. Okay, sige, tara. Sticker. Ay, may sticker kayo. Ayan, bomba. Ito. Maganda, maganda. Isa pa nga kung may Bomba na ko. Oy, wala na akong gas ah. Pag-debate na lang. Inuwi ka na. Okay. Oh. Sino pa? Pabomba na ako. Ay, bomba. Sige. Sticker. Tara na. Grabe oh. Parang akong artista dito guys. Yun na kuya, hindi ba andar? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂のドリーミング忘れないででも気持ちBomba. Okay lang. Kaya, dali na. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Tama na. Ubus na yung gas ko. Okay na. Wala na. Ubus na yung gas ko. Okay, thank you ah. Support na lang, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Subscribe na ka. One. Okay, maraming salamat guys. Maraming salamat po sa pagpapabomba. Oh, Calderon family. okay, shout out to. Santa Maria, Pangasinan. Mexico po, Pampanga. Oh, dapat lahat. Anong pangalan mo, ma'am? Danica po. Danica. Adult shout out. Oh, sige. Shout out po kay Marvin Soriano. Okay, shout out. May gusto kang batiin, ma'am? Wala po. Boyfriend mo? Ayun. Okay, sige. Bye-bye. Pa-short cam na lang mo. Okay. Sige po, salamat. Ingat kayo ah. Okay. Sige, bye-bye. Sige bro.